Hey guys, good morning. So this day guys, ngayong araw magluluto tayo ng dalawang amo-amo guys. Tara, basahan natin guys. Tara guys, oh. Tara guys. Yan, itong dalawa guys, lulutuin natin. Why si Daria kay atong kanon guys. Guys, dalawa guys, lutuin natin. Buhi pumanday ni. Buhi paling din ni mapa. At ito na ang dalawang amo-amo guys, lulutuin na natin. Lagyan natin ng konting tubig, asin at saka bitsin. A few moments later. Hi guys! So karon lang taon na to guys ang atong niluto ganina nga kuan guys katong amo-amo guys. Tingnan na natin guys, niluto na guys. Putahan na natin. At ito na guys ang ating niluluto kanina guys. Yan guys. Yan guys, luto na guys. Dalawa guys. Pauno na nato. Kikanon ta ni ron. Tawag dito guys, amo-amo kuha ni Papa ng wan gabi na mana sa sablaw dito na ulit mo nagkuha guys, amo-amo og isda. Kanon na today. Ko to kanon daw. May doktor. Pagsugaw mo gagasan. Pagdasan ka ina. Tingnan yung unod niya guys, oh. Iwan mo. Kasi sa ano, pambot tayo. Ayun, dito kay daan niya ron. Pambot mo na sila. Iwan mo na lang. Masita ako. Ay, hanig be. Kanin be. Kumuha tayo ng kanin guys dahil ano guys. Kumuha tayo ng kanin dahil para pumahaw na ba. Paak. Kita niyo. Ito siya guys, oh. Ito guys, amo-amo guys. Ito yung itsura niya guys, amo-amo tawag dito sa Bisaya. Iwan ko sa Tagalog kung anong tawag na dito guys, oh. Yan guys, oh. Amo-amo. Itong isa guys, ito malaki. Yan guys. Itong mga kulamoy niya, nagmi ka, nagpunod. Mahaw na rin niya, sari, no?
gym gano'n eh. Wala ka gagawin. Kasi hindi dapat saan na. Doon lang ang mga mga. Kakarin mo sa bang? Gubi. Shout out po sa Paway ng kaila ni guys. Amo-amo. Kuha gabi ni Papa na kuwan. Namana sa kuwan. Muna kita ikaw sa amo-amo guys. Kaya niya. Guys. Kung hindi po yung nakasubscribe sa channel niyo guys, subscribe na kayo guys. I love you all. Bye-bye.